cooking pakbet. Ayan, so nagluluto ako ng pakbet. Wow, yummy! So, luto tayo ng pakbet. Ilocano recipe. Yummy! Yummy, yummy, yummy! Ayan, so, pakbet, yummy! So, eto, luto na ang aking pakbet. Wow, yummy! Yummy, yummy! Meron tayong pakbet na yan. Ang aking pakbet. So, may okra, talong, kamatis, ampalaya. Ayan. So, yung iba hindi ko nabili. So, yummy! Pakbet, yummy, yummy! Pakbet, yummy, yummy!